Patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Bicol Region dahil sa dalawang bagyong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na sina Dante at Emong. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang Tropical Storm Dante sa layong 845 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon na may lakas na abot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na abot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ang Tropical Storm Dante sa north-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Ganap na ring tropical storm si Emong na huling namataan sa 130 kilometers kanluran ng Lawag City sa Ilocos Norte. Taglay ang lakas na 65 kilometers per hour at pagbugso na abot sa 80 kilometers per hour. Mahigpit naman na may monitor ng Weather Bureau ang isa pang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na mataas ang tsansang maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Samantala, dahil pa rin sa inaasang epekto ng dalawang bagyo at habagat, sinuspinde ng Department of the Interior and Local Government o DLG ang pasok sa pamahalaan at lahat ng antas sa paaralan.